Mabot ko kamay mo, ah. Talas parang ipid niyan. Eh, bakit, ha? Bakit? Pagod kami, mami. Ginangat-ngat mo na yung ano. Bakit? Yeah. Yan, ready na si Chris. Hanggang Wednesday na lang pala sila, guys. Mas 15. maaga pala ako kay JM eh. JM. Ay, kay di. JJ. Pag ganun bakasyon ngayon, no? Dati umabot pa ng katapusan. Ngayon, ano na lang eh. Kalahati na lang ng March. Tapos na. So, yun. And then, hatid ko yung mga labahan namin dyan. Ayan, nalagay ko na sa bag ng SM. Tapos, ang aga-aga ako nagpatay ng mga langaw, guys. Kasi yung, ano, buti na lang may pamatay kami ng lamok. Yung parang raketa. Ang dami. Konti-konti na lang. Paisa-isa na lang yung langaw na nakikita ko yun. Ayun, nantay na lang. Anong oras na ba? Tara, labas na tayo. Bibili ako ng ano, pandesal. Bye-bye. Bye-bye, Paknat. Bye-bye, Paknat. Nakikita ko sarili mo. Ayun na. Ay, pogi ba ako, guys? Hoy! Hoy! Paknat! Oh. Oh. No! Aray, hindi yan. Oh. Sarili mo. Hoy! Hiya pa siya. Oh. Ayun na. Play kayo ng sarili mo. Wag yung kulambo ko, oy! Aray! Ouch! Oy! Oy! Babad tayo, guys, sa ating fest. Ayun, pupunta akong kabila para hatid ko yung labahan and then magluluto muna ako ng ulam. Tsaka mag-almusal ako doon and mag-edit ng vlog kahapon. Or tsaka na lang yung vlog na muna kasi apat naman yung dito, yung vlog na in-upload ko. So, ayun, medyo mahapdi siya, guys. Kasi kina-correct niya yung mga imperfections sa face. Pero once na na-correct na yun, mawawala na yung hapdi. So, tolerable naman. Ayun. And, yun ang hahanapin mo nga sa isang product. Sabi nga ni Ann, diba, na kapag kami konting hapdi is parang effective siya. So, ayun. Masarap siya sa pakiramdam. Parang tinutusok-tusok na ang bee. 3 minutes babad lang, guys, and then rinse na. Picture mo si Poknat. Picture ako. Ayun, no, gusto kang kalaro ni Poknat. Ayun, gagawin ka sa ako eh. Dito mo si Poknat yan. No! Oy! No! Sabi mo, no! Poknat. Kuya Jay ulit, guys. Ayan, dito na ako sa Light Mall. Nantay ko lang si Daddy tsaka si yung taga-Pasig. Kasama niyang mag-drive. Kasi hindi pwedeng siya lang mag-isa. Kailangan may pro siya na kasama. So, yun. Lunch muna kami at sobrang gutom na ako na naman. 12:30 na eh. Hindi na focus yung Ayan. Kain, guys. Pray na, Daddy. Ang Father, Son, of the Spirit. Tayo. Sige po, kain na po. Ayan, Bicolano din yan eh. Saan ka po sa Bicol? Bula. Kamsur. Kamsur. Ayun. Buwi kami. Ayun. Lapit lang sa amin. Kain tayo. Buwi kasi. Eriga. Oo. Katulinaan. Oo, kaliwa. Lang sa atin, bus driver ako dyan. Ay, wow, galing ah. Alam niyo talaga. Pag wala yung sa ating bus driver ng Eriga, ako nagsasakay bus. So nakarating na kayo sa amin. Kain, guys. Nandun ako pag walang biyaheng papiko sa Manila. Makalimutan niya kahit nakapikit siya. Nakabang na pala dito si Tonto, no? Wait lang. Lalabas pa lang, eh. May iba pa, no? Let's go. Karga mo na. Baby,
Takot pa si daddy mag-eds eh. Kita maisasaya. Gutom ang kalbo oh. Gutom na gutom ah. Pagalitan ng daddy niya eh. Nakialaman kasi yung ano, computer ni daddy niya. Ayun. Ano kasi dun sa computer sa bahay, hindi naman nagana yung pag-ano. Pag-ano? Sa-transfer yung mobile tsaka yung SIM sa tablet ko. Eh, huwag mo muna pakialaman. Sabi sa'yo, antayin mo siya, di ba? O, pinakialaman mo, hindi na benga ka tuloy. Pagalitan lang. Oo nga, pagalitan. O. Kabilin-bilinan niya yun eh. Pag hindi sa'yo, huwag pakikialaman. Hindi ka naman pinalo. May ano pa yan, oh. May hotdog pa yan. Tapos nagpapabili pa yan ng siomay. 8. Hindi nauubos yung order ng Yamashiro soap, guys. Ang daming umu-order eh. Paubos na naman nga yung ano, yung tawag dito. Yung pangalawang kuha ko. Banana kill. Ah, yan te. Merienda namin. Extra pa si Chris, isa pa daw eh. Hi. Hawakan mo ako. Ay, Init pa na eh. ngayon na ba din? At least alam ko nakabukot. Ang taba niya daw. Ito, ang batang ito kararating lang oh. Hey! Ang asyendera. Saan ikaw galing? Ha? Kinakausap kita, saan ikaw galing? Galing. Saan ikaw galing? Galing. Nakita yung sarili niya sa salamin eh. Oh. Ganda mo. Oh. Saan ikaw galing? Ha? Saan ikaw galing? Saan ikaw galing? Laka. Saan ikaw galing? Gabi na, ha? Hindi kayo sabay umuwi ni Lucas. Hi guys! O, ako magbablog na. Mablog ka na? Vlog na yan. Hi guys! Saan yung galing ang batang yan? Ha? Ganyan, maandaran ka lang ng ano, hindi ka na magagalit eh. Hey! Saan daw galing? Laka. Galit ako. Saan galing yan? Saan galing? Saan daw galing? Saan ikaw galing? Tingin ng tingin sa sarili. Eh. Diyos ko po. Nakakabaliw ka talagang bata ka. Bye-bye! Good night! Good night! Bye-bye! Hindi deliver pa ang tamoy. Ha? Di ka sasama, di Oh. ka kasya. Bye-bye! Deliver, guys. Dali kasi Japon. Ayan na, order ni ano, ni Sis Shirley. Doon daw sila, di ko pa agad nabasa yung message niya. Ay, after nito, tulog na. Ulan sa nung ano? Nagulang pala sila kanina ng ano, sardinas. Kaya pala na minaamoy ako kanina sa lansa. Minatira pala sila sardinas doon eh. So, yun. Deliver lang namin to and then uwi na din agad. Para matulog. Pahinga. Sobrang haba ng araw ko ngayon. Grabe. Pakaya kanina pa sila yata nag-aantay. Dito na lang. Pumarada ka dito sa ano. Kawawa naman oh. Bakit? Yan ang Nila napapala ko. ng ano. Yan ang napapala ng gala. Yan, gala ka kasi. Dito ka na nagbihisa eh, no? Sa labas talaga. Yan, hindi Ayan. May napisa ko kay Lord yun. Oo nga sa Dito na naghubad ng sapatos. Ay, inano ko na ba yung ano? Ha? Yung tag dito. Sige nga, pasok na muna ako. Hi, Tipi. Yung ulam. Nilagay ko na sa ref. Ay, ay, si Kunon. Oh, lulululululu. Oh, lululu. Wala mo, tagal din nagkita. Oh. Oh, lulululululu. Aray ko. Aray ko, kulala. Sakit, ha? Oh, lalalala. Grabe, gulo-gulo, guys. So, bukas na kayo mag-ayos. Hindi, kaya nga ako pumasok para kunin ko yan, eh. Tama na yan. Yan. Palak na lang ang gate, ha?
Bye ko na, Nin. Labas sa pagbagoy. Anong nangyari dito, Poknat? Ha? Ano nangyari? Oh, saan galing yan, Chris? Ikaw talaga, Poknat. Pasaway ka talaga, ha? Ngangat-ngat na, ha? Nag-toothbrush ka na? Now na. Bukas ka na maligo at ano na. Ting gabi na eh. Milamos na mag-toothbrush na. Ay. Ayun guys, Hagardo. May nawala yung ano ko dun sa dulo. Andyan lang yun eh. Diyan ko inano kanina. Yung sa Ay, hindi ba dala mo sa ano? Sa bahay? Oh. Di ba sinabi mo na yung dito ko. Baka nasa box kahapon. Sa ano, mga box. Tignan na lang natin bukas.